Yung iba kong mga bromeliad dinala ko dito dahil ginagawa yung ano ko doon, wall ay yung window grill sa front yard, kaya yung ibang halaman nandito. Dito nga po ka-From D, nasira na yung ano ko dito, yung sinasabi kong tinanggal ko yung mga bromeliads dito kasi inaayos. So pag hindi ko tinanggal, malalagyan siya ng mga simento, yung mga binabasag na simento diyan galing sa pinagkakabitan ng grills. Maganda naman siyang tingnan ka-From D kasi lumawak yung aking pakiramdam ko, parang lumawak at naging maliwalas kasi kitang-kita na doon sa ano sa labas. Ayan, maganda na yung ano dito labas. Nakikita na yung garden ko, pero kailangan syempre ayusin ko pa siya. Hello mga ka-From D, magandang araw at ngayon i-update ko kayo sa aking pinapagawang bakod dito at syempre sa aking window grills. Syempre nagkawindang-windang ang aking mga halaman kasi kailangan tanggalin at kung saan ko dinadala. So ngayon ka-From D medyo okay na at kunting-kunti na lang yung gagawin, lalagyan na lang ng padlock. Tapos ng konting ano sa itaas, pero siguro ngayon matatapos na. Gusto ko lang i-update sa inyo, pero yung mga halaman ko ka-From D magaganda pa rin at gusto ko rin ipakita ulit sa inyo. So siyempre ito, iikot lang ako dito ng sandali sa aking backyard. Pupunta ako doon sa mga pinapagawa kong mga grills, bakod, at siyempre yung gate ko. So tara ka-From D, at siyempre bago ang lahat, ini-invite ko kayong mga hindi pa nakasubscribe na mag-subscribe na po sa aking YouTube channel para dumami po ulit tayo at maging active po lahat tayo sa pag-gardening kasi masarap po yung may gardening. Even sa akin parang dati parang sabi ko ayaw ko na, pero mas maganda talaga yung may garden ka-From D kasi yung bang nakaka-release ng stress pag wala kang magawa. Pupunta ka lang sa halaman mo, nakakalimutan mo na yung mga iniisip mo na pumapasok sa isipan mo na nakaka-stress. Kaya ayun, tara ka-From D, mamasyal tayo sa aking garden at ayun, ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung pinapagawa ko dito sa aking bahay sa labas. Tara. Ayun mga ka-From D, puspusan yung paggawa ng bayaw ko sa grills ng mga bintana. Ayan, pumunta pa yan dito galing siya ng Manila. Sabi ko siya nalang gumawa. Then, ayun, yung bayo kong gumagawa ng grills. At syempre, sabi ko gawin na kagad yung paa para mapinturahan ko na yung mga grills bago ilagay dun sa bintana. So, ito naman ka-From D, naka-ready na yung ano ko dito, yung mga grills. So lalagyan na lang din ng paa at lalagyan ko ng primer bago isalpak doon sa mga kanya-kanyang bintana kung saan siya naka-sign, nakasukat. Ayan. May natapos na kami dito, yung maliit. Ayan. Medyo basa pa yung primer niya, pero ayun, pwede naman siya ilagay na, kaya lang dapat mas advance yung paglagay ng primer bago isalpak dyan para wala ng problema. Kasi pag nandiyan na sa na dyan, nakasalpak na, mahirap nang lagyan ng primer kasi masikip na sa loob. So ayan, kaya inuna ko na yung primer. So ang isusunod ko na pintura dyan, gusto ko kulay itim. Sabi ng bayaw ko, kahit na mga 1 year pa pinturahan, okay lang naman kasi yung nilagay ko ng primer, mayroon siyang epoxy na parang cement na tumitigas. So ayun po mga ka-From D, habang hindi pa sinasalpak doon sa may window, nilalagyan ko na siya ng primer para pag nandun na, hindi na ako maglalagay ng primer. So antayin ko na lang na pinturahan ko siya pag tumagal. Kasi sabi niya kahit 1 year ko na hindi pinturahan, okay lang. Kaya ayun, nilalagyan ko ng primer. So para ready na. Kasi pag nakadikit na dun sa bintana, mahirap na maglagay. Kaya ayan, ina-advance ko na yung paglalagay ng primer. Tuyo na ito bukas. Pag
basta kasi madikit, parang nadudumihan siya. Katulad nung nilagay namin na una dito sa may sa kitchen. So, basa pa yung primer, kaya pag nung nilagay, bali umaano siya, dumidikit sa kamay. So, nagiging siya, malagkit. At yung mga dumi, mga lupa sa kamay, mga dumi sa kamay, dumidikit sa primer dito sa bakal. Ayun mga kapramdi, busy yung dalawa kong bayaw sa pag gagawa ng aking grills, window grills. Tapos ko niyang pinturan or lagyan ng mga prime, prime epoxy. So ayan nga po kapramdi, pansamantalang tinanggal ko muna yung mga halaman ko sa wall. Kasi yung ginagawa yung bintana ko, then ayun, isinampay ko muna siya dito sa aking sambayan. Then yung aking mga halaman yung nasa loob din ng bahay, nilabas ko rin kasi marami ng alikabok. Madalas naman yung ulan para malinis siya at siyempre madiligan. Kasi habang tumatagal ka from di, siyempre nagiging marami yung dahon ng mga halaman. So kailangan talaga na parang maalnawan ba siya, parang inuhugasan para maalis yung mga alikabok. Then syempre yung pinaka-purpose ko talaga dun, madiligan siya ng fresh rain or fresh na water. Ganun pa rin kaprom yung mga halaman ko dito, maganda pa rin. At syempre ang kapal, yung iba kong mga bromeliad dinala ko dito dahil ginagawa yung ko doon, wall ay yung window grill sa front yard, kaya yung ibang halaman nandito. So ayan, yung ko dito yung island garden, medyo ang ganda ng kulay niya kaprom di, kasi nung dati parang madilim dito, tapos yung mga croutons na yan walang kulay yan, maitim, walang yellow, ayan. Pero ngayon sobrang ganda niya kaprom di tingnan. Din sa baba, dahil hindi pa ako tapos maglinis dito at ginagawa pa rin yung aking grills, yung pagpipintura, nagkakalat yung mga ginagawa ko dyan na pintura, kasi ako rin yung nagpipintura kaprom din ng mga grills, yung ginagawang bakod saka yung gate. So ayan, mapunta tayo dito. So ayun nga po kaprom di, yung dito sa kitchen ko, sa window kitchen. Ayan, meron ng grills. At syempre, binalik ko na yung dating nakalagay na dyan na plants. At syempre, maayos na. Ayan, maayos pa rin siya. Although, yung iba na tapak-tapakan kasi hindi talaga maiwasan yun. Dahil sa paggagawa ng dahil mahirap talagang gawin yung nasa itaas. Kailangan may apakan sa ibaba. So, ayun. At ito na nga po kaprom di yung grills ko dito sa, sa kitchen. Window kitchen. Ayan. Siyempre tinanggal ko yung mga halaman dyan sa baba at siyempre ready to return na naman kasi tapos na yung dyan yung paggawa. At ayan na, okay naman siya. Then yung mga plants ko nga dyan, sinampay ko dun sa sampayan dahil lang naman siya, naka-bitin. So ayun. So ayan kaprom di. Ay parang nalagyan na yata ng simento itong nandito sa Ayun, nalagyan na pala ng simento yung grills ko sa kitchen. Dati kasi kanina hindi ko pa alam na okay na, tapos na pala siya. Then dito kaprom di, ayan ang dito. Ayan yung grills ko dito sa tapat. Then dito nga po kaprom di, nasira na yung ko dito, yung sinasabi kong tinanggal ko yung mga bromeliads dito kasi inaayos. So pag hindi ko tinanggal, malalagyan siya ng mga simento, yung mga binabasag na simento diyan galing sa pinagkakabitan ng grills. Kaya ayan, medyo yung dito, so meron na naman akong gagawin dito. Pero ang bala ko dito kaprom di, parang ayaw ko nang ibalik yung mga bromeliads dito. Ang gusto ko diyan, ilagay ko yung yung mga succulents para maaliwalas tingnan. Although maaliwalas din naman yung bromeliads, pero sabi ko parang pandagdag na lang yung bromeliads. Kaya lang yung panglagay ko diyan is parang wala pa akong mga succulents kaprom di. Ito lang yung nandito lang yung yung bunny cactus.
Then, begonia. So, yung, ano dyan, yung Wilfin, yung Millionaire Wilfin. Ayan. So, pag binalik ko yung, ano dyan, bromeliad, so, the same pa rin nung dati. Tapos, yung, ano yung, ano ba, yung ibang snake plants, pwede kong dalhin dyan para, ano, para maiba naman. So, ayun. Ayun ka from hindi pa tapos siyempre yung pinapagawa ko dito. At ayun, yung mga bromeliads ko nga from tinabi ko yan dyan sa, ano, sa gilid. Ayun, sa gilid ng garden ko dito sa front yard. At siyempre meron akong bako dito ka from nakikita niyo. Meron ng bako, yung fence. Simpleng fence lang kasi masyado palang mahal yung pagpapagawa ng fence ka from at kasama yung ano yung gate. Buti na lang andyan yung ate ko, so in-sponsor ako ng ate ko para magpagawa ng fence sa gate. Kasi sabi ko wala naman akong pera, so syempre sa kanya rin itong lupa na ito, so dapat siya rin maglagay ng ano dito ng gate saka yung fence kasi lupa niya ito. So ayun. Ayun na yung gate ko ka from wala pa siyang lock. So ayun, lalagyan na siya ngayon ng lock. Dito, padlock. Bumili na ako ng padlock. Tapos lalagyan na lang ng parang yung lalagyan ng padlock. Then dito sa taas, ay lalagyan ng parang screen. Screen dyan. Sa ibabaw. Then, tingnan natin sa labas. So, yan ang look niya ka-from dito sa labas. Maayos naman. Simple lang. Tapos, ayun, kaya lang dito sa, yung baba, kailangan pang i-retouch or simintin ulit kasi nabasag yung mga, dito, yung hollow blocks kasi kailangan lagyan ng haligi or tubo para, parang tukod niya. So, ayun, nabasag siya. Kaya mahirap tong gawin. Ayun, lalagyan ng simento. Pero okay na siya, at least kahit papano, medyo okay na yung dating niya at hindi na parang, maruming tingnan. Hindi na siya magulong tingnan kasi malinis na siya. Ayun. Kulang na lang dito yung pag lalagyan ko ng primer para hindi siya kalawangin. So maganda naman siya ka-from medyo umaga yung araw tumatama dito. So maganda naman siyang tingnan ka-from kasi lumawak yung aking pakiramdam ko, parang lumawak at naging maliwalas. Kasi kitang-kita na doon sa sa labas. Ayun, maganda na yung dito labas. Nakikita na yung garden ko, pero kailangan syempre ayusin ko pa siya. So ayun nga. Marami na akong naisip kung anong gagawin ko, pero pansamantala yan muna kasi hindi pa tapos, kailangan maglinis pa ako. At ayan, magulo ngayon dito sa aking bakuran dahil may ginagawa, pero ngayon na lang naman ito matatapos na ito. Ayan, so dito sa front dito, mayroon din akong ayusin dito. Gusto kong maging maluwag dito sa bandang ayan, sa parang island. Then siyempre yung mga dahon na pinutol ko nandito ka-from pinapabulok ko sila. So pag nabulok siya, pwede kong ilagay doon sa mga puno ng halaman. Ayan, lash yung mga halaman ko dito. So ngayon ang isusunod ko na gagawin dito sa front yard, yung dating nilagyan ko ng mga bromeliads. So pinag-isipan ko siya kung anong ilalagay ko diyan ngayon. So ayan. So ayun mga ka-from, nakita niyo yung aking garden dito na magulo. Pero after nung pagkatapos ng mga gagawin dito, siyempre back to gardening na naman ako. At ayusin ko na naman yung aking halaman dito sa aking front yard. At siyempre dito sa backyard para mas maging maaliwalas ulit. At siyempre araw-araw naman may ginagawa ako. Kaya lang hindi ko talaga ma-full o hindi ko talaga full time yung pag-aayos ko kasi marami namang ginagawa pa dito. So pag ginawa ko, masisira lang yung mga halaman kasi nadadaanan ng mga gumagawa. So ayun ka po, marami po salamat sa inyong panunod at naway nagustuhan yung aking magulong garden. Siyempre, masaya pa rin ako ka-from kasi nandiyan pa rin kayo at pinapanood yung aking mga activities dito. So bibihirang-bihira na lang kasi yung nag-gardening ngayon ka-from. So maraming nagbebenta pero bihirang-bihira na yung makikita mo na nag-gardening.
yung mga yung nagbebenta ng mga halaman overflowing pa rin sa market. But yung gardening matumal na. Nagga-gardening matumal na. So ayun po, maraming salamat po Kapromdi. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos.